Tama na ang paglalaro. Hindi nyo ba napapansin? Merong inihandang plano laban sa inyong demonyong ito. Kung hindi ako dumating, marahil 2 sa kasama mo ang namatay. Tandaan mo, iho, kapag may nangyari sa kanila, walang ibang sisisihin kundi ikaw. Maging maingat ka, lalong-lalo na sa mga kalaban mo. Wika ng matanda pagtayo nito. Dahil sa sinabi nito, wala namang naging imik sila Tadag. Lahat sila gulat na gulat, gawa ng yon ang unang pagkakataon na masilayan nila ang nilalang na yon. Hindi rin nila lubusang inakala na masyado palang mapanganib ang abilidad nito. Ni hindi nga nila yun naramdaman hanggang sa makita na lamang nila yon ng kanilang mga mata. Ayon kay Tadag, habang sinusukol nila ang mambabarang, wala naman silang ibang naramdaman sa paligid. Nirinig wala. Animo yung matandang yon, bigla na lamang lumitaw sa kawalan. Dagdag pa niya na hindi niya lubos na inaasahan ang ganoong uri ng abilidad na dinadala nito. Akala niya, kagaya lang yon ng ibang mga aswang na merong hindi pangkaraniwang lakas na tinatangan. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mapagtanto nilang patay na ang mambabarang, agad naman yung itinapon ng matanda sa kakahuyan. Matapos yan, inabisuhan na sila nitong umuwi na para bang wala man lang nangyari. Iniwasan na din ng matandang yon na dinggin ang kanilang mga panig, lalo pat na isa katuparan na niya ang nais mangyari ng grupo nila Tadag. Sa pagbalik ng kanyang grupo sa kanyang pamamahay, wala namang naging pag-uusap. Paisa-isa na ding umalis ang mga trabahador niya para bumalik na din sa tahanan nito. Nang siya at ang matanda na lamang ang natira, niyaya siya nitong uminom para naman kahit papaano kumalma silang dalawa. Dahil sa wala namang gagawin si Tadag, minabuti niyang paunlakan ang nais nito. Sa paglalim pa ng gabi, halos umiikot na ang paningin niya dahil sa sobrang kalasingan. Karamihan din sa kanilang naging paksa nakatuon lamang sa pagtutuklas ng mga lihim na karunungan. Maya-maya pa, matapos makalahad ng kwento ng matanda, inalok naman siya nito kung nais niya bang sumama sa kinagisnan nitong baryo. Ayon sa matandang yon, marami siyang matututunan sa lugar, lalo pat ang naninirahan roon ay purong mga antingero. Isinalaysay din ng matanda sa kanya, walang nakakaalam sa lugar na yon, maliban sa mga miyembrong umalis doon. Dagdag pa ni Manong Kamat, kaya lang naman niya inimbitahan itong si Tadag ay dahil na rin sa tinataglay nitong abilidad. Kung nagkataong isa lang yung ordinaryong tao, walang magiging puwang para sa kanya na yayain ito. Ano, Tadag? Sasama ka ba? 1 linggo lang tayo roon. Pero sisiguraduhin ko sa iyo na sa loob ng linggong yan, marami kang matututunan. Alam ko malaki ang maitutulong niyan sa iyo. Wika ng matanda matapos nitong makapagsalita. Dahil sa sinabi nito, bahagya namang natigilan nitong si Tadag. Pagbaba niya ng kanyang baso, tila bang hindi niya gaanong pinag-isipan pa ang kanyang naging sagot sa matanda. Sige ho, Manong Kamat. Asahan niyo ako dyan. Kailan ba ang alis natin? Bukas o sa makalawa? Abisuhan niyo ako ng maaga para naman makahanap ako ng katiwala. Nang marinig yon ng matanda, hindi na ito nagpaligoy-ligoy pa ukol sa detalye ng pag-alis nila. Bukas ang alis natin. Ngayon palang mag-isip ka na kung sino ang iyong iiwan. Kung wala kang mapagkakatiwalaan, mas mainam na pabantayan mo dito ang mga kaibigan mong engkanto. Yung diwatang pinatira mo sa punong kinaroroonan ng tikbalang, may kakayahan yung magbalat kayo at magkaroon ng ugnayan sa iyo kahit saang lupalop ka pa ng mundo.
Yun lamang ang nakikita kong kaibigan mo na dapat mong pagkatiwalaan sa lupaing ito. Dahil sa sinabi ng matanda, agad namang tinawag ni Tadag ang diwata. Paglitaw nito sa kinaroroonan nila, inabisuhan niya yon ukol sa mga bagay na nais niyang mangyari. Hindi naman tumutol ang diwata, lalo pat isa yon sa napagkasunduan nila bago siya tumira sa puder ni Tadag. Makalipas pa ang ilang minuto, bigla namang nagbalat kayo bilang isang binata ang nilalang na yon. Habang nag-iinuman silang dalawa, isinaayos na nito ang mga gamit niya para sa pag-alis nila. Sa pagpatak ng 3:00 ng umaga, niyaya na siya ng matanda na magpahinga. Bale, 5:30 ang alis nila, kung kaya't meron na lamang silang ilang oras para magpahinga. Bagaman napakaikli ng magiging tulog nila, hindi na nila yon inisip, lalo pat makakapagpahinga naman sila sa mga sasakyan nilang kalabaw. Sa pagputok ng bukang liwayway, agad namang nagising itong si Tadag dahil sa ingay ng matanda. Pagmulat ng kanyang mga mata, nasipat naman niya yung nakabihis na habang abalang-abala sa pagluluto ng pagkain nila. Halos ilang minuto lang dinoon ang dumaan matapos nilang maihanda ang kani-kanilang mga sarili. Bago sumapit ang pagsikat ng araw, kasalukuyan na silang naglalakbay patungo sa lugar na nais nilang puntahan. Habang binabagtas nila ang daan, naging panatag naman ang kaisipan ni Tadag, lalo pat alam niya sa kanyang sarili na nasa mabuting kalagayan ang kanyang mga ari-arian. Nagbigay din siya ng abiso sa diwatang yon ukol sa kanyang mga kaibigan na maaaring magtanong kung saan siya pumunta. Kahit alam niyang malayo-layo ang lugar na pupuntahan nila, pinilit niya pa ring sumama sa matanda. Gawa ng masyado siyang nahiwagahan sa mga kwento nito. Ayon kasi kay Manong Kamat, ang baryong kanilang pupuntahan ay hindi nakikita ng tao. Para makapasok ka sa lugar na yon, kinakailangan nilang tumungo sa baryong kinaroroonan ng lagusan nito. Lahat din ng mga taong nakatira sa lugar, araw-araw nagsusubukan ng kanilang mga gamit. Hindi rin uso roon ang paghahanap buhay. Gawa ng mismong ang mga engkanto na ang nagbibigay sa kanila ng kanilang mga pangangailangan. Dagdag pa nito na, kagaya ng biringan, nababalot din ng ginto ang lugar na yon. Napakahirap ding pumasok roon, lalo pat kung hindi ka naman tubo sa lugar. Ayon pa kay Manong Kamat, nagpasya siyang isama roon si Tadag sa kadahilan ng isa yung malaking karangalan para sa kanilang angkan. Bukod kasi sa alam nila ang tungkol sa kaptan, yun din ang diwatang itinuturing nilang gabay maliban sa Diyos na gumawa ng sanlibutan. Sinigurado din ng matanda sa kanya magiging maganda ang pakikitungo ng mga tao roon dahil sa kanyang tinatangang mutya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, napag-alaman ni Tadag na hindi biro ang posisyon ni Manong Kamat sa lugar na yon. Doon din isinalaysay ng matanda kung bakit yon naninirahan sa baryong kanyang kinagisnan. Makalipas pa ang ilang oras na paglalakbay, narating na nga nila ang sumunod na baryo. Medyo inumaga na ang kanilang lakad, gawa ng pinili nilang dumaan sa talagang dinaraanan ng mga tao. Kumbaga, hindi sila dumaan doon sa maiksing daan. Sa pagsapit ng 1:00 ng hapon, ninais muna nilang magpahinga sa gilid ng daan. Medyo malayo-layo na rin sila sa kanilang pinagmulan, kung kaya't hindi na gaanong pamilyar kay Tadag ang lugar na kanilang tinatahak. Pagaman wala na siyang ideya kung saan man sila naroroon, kampante naman niyang ibinigay ang pagpapasya sa mga kamay ni Manong Kamat. Bago sumapit ang takip silim, narating na nga nila ang baryo. Habang nililibot nila ito,
Napansin naman niyang pinagtitinginan sila ng mga taong nakatira sa lugar na yon. Noong una, hindi pa yun gaanong pinapansin ni Tadag. Pero nang harangin na sila ng isang matandang lalaki sa lugar, doon na siya unti-unting kinabahan. Kamat, napabisita ka. Sino itong kasama mo? Anak mo ba? Wika nito sa kanila. Matapos makapagsalita ng matandang yon, ramdam na ramdam ni Tadag ang bigat ng hininga nito. Animoy ang hangin na inilalabas ng matanda sa kanyang sistema ay parabang isang uri ng lason. Alam niyang hindi siya nito kayang maapektuhan dahil sa kanyang bakod at puder sa katawan. Pero ang iniisip niya, papaano kung ordinaryong tao ang makakalanghap nito? Maya-maya pa, matapos namang marinig ni Manong Kamat ang sinabi ng matanda, dahan-dahan naman yung bumaba habang sumasagot ng, Oo, ako nga. Hindi mo na ba ako namumukaan? Nagbago na ba ang itsura ko? Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong hinila ang mga dala nilang kalabaw na parabang wala yung interes makipag-usap sa mga taong matagal na niyang hindi nakita. Hindi naman yun pinansin ni Tadag, lalo pat hindi naman parte ang mga taong yon ng kanilang paglalakbay. Sa pagdating nilang dalawa sa isang abandonadong bahay, dali-dali naman nilang itinali ang kanilang mga kalabaw. Iniwanan din nila yon ng tubig nang sa gayoy hindi yun mamatay sa loob ng ilang araw. Nang maisakatuparan na nila ang bagay na yon, dali-dali naman silang pumasok. Pagbukas nila ng pinto, bumungad sa kanila ang napakaalikabok na silid nito kung saan doon nagkalat ang mga gamit ng tahanang yon na halos hindi na mapakinabangan. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, nadapo na nga sila sa isang nakakandadong silid. Pagbukas ni Manong Kamat sa pinto, laking gulat na lamang ni Tadag nang bumungad sa kanila ang napakalinis na paligid. Pagpasok nilang dalawa, agad namang sinarado ng matanda ang pinto habang nag-uusal. Maya-maya pa, paghawak ni Manong Kamat sa balikat niya, doon niya dahan-dahang nararamdaman ang pagbalot ng kadiliman sa paligid. Nang dumating na sa puntong wala na siyang nakikita, ramdam na ramdam naman niya ang animoy paglalakbay ng katawan niya. Sa muling pagbalik ng liwanag sa lugar, tumambad sa kanila ang paligid na kanilang pinasukan. Sa paglabas nila roon, laking gulat na lamang ni Tadag nang mapansin niyang ibang-iba na ang lugar na kanilang nilabasan. Di hamak na mas maganda ang mga bahay na tumambad sa kanila kesa sa mga dating bahay na kanyang nakita bago sila pumasok sa lugar. Pagsilay naman ni Tadag sa lugar na kinaroroonan ng kanilang mga kalabaw, bumungad sa kanya ang isang napakalaking bahay. Wala sa lugar na ito ang mga kalabaw, iho. Halika na, marami pa tayong bibisitahin. Nga bala, iho, isang buwan ang katumbas ng isang araw sa lugar na ito. Bale, aabutin tayo ng 7 buwan bago tayo bumalik sa lupain mo. Sapat na ang mga panahong yan para makilala mo ang pamilya ko. Wika ng matanda habang sila'y naglalakad. Nang marinig naman ni Tadag ang sinabi nito, hindi na din siya nagtaka sa kadahilan ng may iilan din sa mga kaibigan niyang engkanto na ganoon din ang takbo ng oras sa dimensyong tinitirhan nito. Para sa kanya, ordinaryo na ang ganoong kaganapan sa ibang dimensyon, lalo pat hindi naman mga ordinaryong tao ang naninirahan sa lugar na yon. Lumipas pa ang ilang minuto, doon na niya nasilayan ang iilang mga taong naglalakad na merong magagarang kasuotan. Ang iilan sa mga ito, animoy may nakapahid na mga tinta sa kanilang mga noo, indikasyon ng kanilang posisyon sa lipunan. Ayon kay Manong Kamat, ang mga taong kanyang nakikita roon na merong gintong kulay sa noo,
Yon ang mga itinuturing nilang mandirigma. Ang meron namang mga kulay itim, tagapamarusa ng mga nilalang na nahuhuli nila. Ang mga asul naman ay tagapagmasid at tagaulat ukol sa mga nangyayari sa mundo ng mga tao. At ang pinakahuli, ang merong kulay puti na may halong berde sa noo ay ang tinatawag nilang mga pinuno. Dahil dito, agad namang sinipat ni Tadag ang kulay ng tinta na naroon sa noo ni Manong Kamat upang maunawaan niya kung ano ang posisyon nito sa lipunan. Nang masipat niyang pinaghalong puti at berde ito, laking gulat na lamang niya gawa ng hindi niya inaasahan na isa pala yung pinuno ng baryo. Matapos namang masilayan ng matanda ang kanyang reaksyon, tumawa lang naman ito habang nagwiwika sa kanya ng, "Tadhana ng sinumang nagmamay-ari sa mutya ng kaptan ang paligiran ng malalakas na uri ng nilalang. Yung mga trabahador mong antingero, nasisiguro kong hindi rin sila ordinaryong tao. Ang apat sa kanila, disipulo ng mga kaibigan kong nagtatangan rin ng malalalim na karunungan. Yung dalawa, hindi ko alam ang pinagmulan, pero naniniwala ako, malalim din ang tinatangan ng mga ito." Matapos namang marinig ni Tadag ang sinabi nito, napabuntong hininga na lamang siya na parabang naalis sa lalamunan niya ang isang tinik na matagal na niyang iniinda. Hindi niya mawari pero sobra-sobra ang nararamdaman niyang tuwa matapos niyang malaman ang tungkol roon. Medyo nakampante na kasi siyang isabak ang mga antingero sa kahit na anumang misyon nang hindi gaanong inaalala ang kaligtasan ng mga ito. Aminado kasi si Tadag na kahit matagal na silang magkakilala ng mga taong yon, hindi niya pa rin naaalis sa kanyang sarili ang pagdududa sa mga tinatangan nitong kakayahan. Labis din siyang nababahala sa kadahilan ng hindi niya alam ang kanyang gagawin sa oras na mapaslang ang isa sa mga ito dahil lamang sa pagsunod sa kanya. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, bumungad sa kanila ang napakagandang daan sa baryo. Halos hindi mo akalain na purong mga ordinaryong tao ang naninirahan roon na nagtaglay lamang ng lihim na karunungan. Habang pinagmamasdan ito ni Tadag, ramdam na ramdam niya ang animoy kapayapaan ng mga ito. Makalipas pa ang ilang minuto, bahagya naman silang natigilan nang bigla silang harangan ng isang makisig na lalaki. Pagtitigan nilang dalawa, ngumisi lang naman ang lalaking yon habang dahan-dahang lumuluhod sa kanilang harapan. Sa muling pagtayo nito, nanatili naman yung nakayuko sa harapan ni Manong Kamat. "Magandang araw ho sa inyo, Ginoong Kamat. Masaya ho ako sa matiwasay niyong pagbabalik. Hindi ko na ho mabilang kung ilang dekada na ang dumaan magmula nang kayo'y lumisan." Wika ng nilalang na yon. Nang marinig naman ni Manong Kamat ang sinabi nito, dahan-dahan naman yung lumapit sa lalaki habang iniaangat ang nakayuko nitong ulo. Pagtitigan nilang dalawa, masaya namang sumagot dito si Manong Kamat ng, "Masaya rin akong makita ka. Huwag mo akong alalahanin. Nasa maayos akong kalagayan." Nakakatuwa lang. Noong iniwang kita dito sa pagkakatanda ko 9 na taong gulang ka pa lamang. Matapos naman yung marinig ng lalaki, ngumiti lang naman ito. Maya-maya pa, yun na din mismo ang gumabay sa kanila patungo sa pinakapinuno ng kanilang baryo. Habang binabagtas nila ang daan, hindi naman gaanong inisip ni Tadag ang kanilang pupuntahan gawa ng masyado siyang naaaliw sa mga bagay na kanyang nasisilayan. Sa pagdating nila sa isang tahanang may maliliwanag na pader, doon bumungad sa kanila ang isang matandang nakaupo sa tumba-tumba na merong binabasang napakalaking libreta. Sa unang tingin doon ni Tadag, napagkamalan niya yung libro. Subalit sa paglapit nila sa matanda,
doon bumungad sa kanya ang harapan ng libreta na merong maraming matatalinhagang simbolo. Noong una, medyo hindi pa sila pinapansin ng matanda pero hindi naglaon, napilitan na din yung bahagyang itigil ang kanyang pagbabasa. Pagtitig nito sa kanila, agad din namang nasipat ni Tadag ang lahat ng kulay ng mga taong naninirahan sa lugar. Inaasahan na niyang pinuno ang matandang yon, lalo pat yun lamang ang pinakanatatangis sa lahat. Paglalarawan niya rito, meron yung mahabang buhok na kulay itim, maputing balat, mahabang kulay pulang kasuotan at tungkod na halos hindi niya mawari kung anong uri ng puno ang pinagkuhanan. Nasipat din niya ang trespiko nitong suot na merong matang umiikot. Kahit alam ni Tadag na gawa sa bakal ang gamit nito, nasisiguro niyang totoo ang mata na naroon sa agimat na yon. Dagdag pa niya, agaw pansin din ng malatinik na pulseras ng matanda na animoy kahit bumabaon sa kanyang balat, hindi niya yun gaanong iniinda. Makalipas pa ang ilang minuto, mahinahon naman yung nakipag-usap sa kanila. Ang una nitong naging tanong ay ang tungkol sa pagbabalik ni Manong Kamat sa lugar na yon. Napag-usapan din ng matanda at ng albularyo ang tungkol kay Tadag at sa kakayahang tinataglay nito. Matapos nitong mapag-alaman na siya ang nagmamay-ari sa mutya ng kaptan, dali-dali naman yung lumapit sa kanya habang maiging sinisipat ang singsing na suot-suot niya. Maya-maya pa, napangiti lang naman ng matanda habang nagwiwika ng, "Napakaswerte mo! Masaya ko't nagdesisyon kang bumisita sa aming mumunting baryo. Alam kong hindi uuwi itong si Kamat nang walang dalang mabuting balita. Halika iho, pumasok ka. Ipapakilala kita sa mga tagapayo." Matapos naman yung marinig ni Tadag, agad din naman siyang sumama sa matanda ng walang kahit na anong pagdududa. Pagpasok niya sa bahay nito, doon bumungad sa kanya ang mga antingerong nagsasaya. Gulat na gulat noon si Tadag sa kadahilan ng pakiramdam niya sa loob, gabi na. Bagaman walang bintana, hindi niya maipagkakaila ang init ng araw na dumadapo sa balat niya. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, doon na dahan-dahang nanahimik ang mga taong nasa loob ng tahanan. Pagdating nila ng matanda sa pinakasentro nito, agad naman yung nagsipalakpakan na parabang labis yung nagagalak sa kanyang pagbisita. Maya-maya pa, nagsipila naman ang mga antingerong yon para lamang humalik sa singsing niya. Hindi naman niya yun pinigilan, lalo pat wala din naman siyang nakikitang masamang intensyon sa mga ito. Lumipas pa ang mga araw, purong karangyaan lamang ang tinatamasa doon ni Tadag. Ni konting trabaho wala siya doong naranasan, lalo pat may mga katulong naman doong antingero. Bukod pa dyan, marami ding naninilbihang engkanto para pumuno sa kanyang mga pangangailangan. Dahil sa ganong sitwasyon, kaya na may unti-unti nang nalilimot ni Tadag ang kaganapan sa kanyang lupain. Habang wala silang ginagawa roon, itinuon naman nila ang kanilang oras sa pananaliksik ng mga lihim na karunungan na maaari pang magpalakas sa kanyang mutya na tinatangan. Sa halos humigit 1 linggo nila doong paninirahan, hindi maipagkakaila ni Tadag ang pagbabago ng kanyang kaisipan. Di hamak na mas malawak na siya noong mag-isip kumpara noong mga panahong hindi niya pa nararating ang lugar na yon. Mas tumalas din ang kanyang pandama at halos hindi na siya kayang lituhin ng mga sabulag na maaaring gawin ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Ayon pa kay Tadag, isa sa mga dahilan kung bakit umangat ng husto ang kanyang kamalayan dahil sa palagi siyang pinapapasok ni Manong Kamat sa isang silid kung saan tanging pagtibok at paghinga lamang ng kanyang sistema ang kanyang naririnig.
Tumatagal siya roon ng kalahating araw ng walang pagkain at walang ibang ginagawa kung hindi ang maupo habang kinakausap ang kanyang sarili. Noong unang pasok niya roon, halos ikabaliw niya ito. Pero noong masanay siya, doon niya napagtanto na meron din pala yung mabuting na idudulot sa katawan niya. Makalipas pa ang 6 na buwan, napakalayo na ni Tadag sa kanyang dating kalagayan. Sa loob ng napakatagal na panahong pananatili niya sa baryong yon, halos saksi itong si Manong Kamat sa kanyang pag-angat. Bilang tanda na isa na siyang ganap na taga roon, nilagyan na ng marka ng pinuno ng mga antingero ang kanyang noo. Sa kasaysayan ng baryo, si Tadag ang pinakaunang tumanggap ng pinaghalong kulay puti at berde na tanda. Okay. Grabe, mas lumakas pa si Tadag. Paano kaya ito pagbalik niya rin sa lupain niya? Baka naman isang turo o isang dura na lang yung mga makakalaban nito. Grabe naman kasi yung pagsasanay niya, di ba? Kahit sino naman sigurong antingero, ganun katinding pagsasanay yung pagdaraanan mo, di ba? Tas ang malupit pa nito, yung singsing niya, talagang pinupuri sa lugar na to. Ano kaya to, no? Yung lugar nila Manong Kamat. Ang sabi, puro mga antingero lang, pero parang pagkakaintindi ko, nasa kabilang dimensyon din eh. Parang biringan nga, di ba? Kung may kukumpara. Tingnan natin kung ano mangyayari sa 12 at saka sa 13. Pero hindi ko ipapromise na kasunod ka agad kasi medyo naghahabol tayo ngayon eh. Paisa-isa lang yung send sa atin, so medyo mabagal tayo. Kaya pahintay na lang ako. Salamat.